Nagbago? Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Okay, good morning. Masantos San Mabig, good morning. Dabalang sinansakay, programan PAM. Pam sa Binmalay, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Siyempre, Koluptini at Speto Technical Engineer Nixon Dakao. Taraya Mactorion Kolopad sa programa Migoyo RJ Beremenes at your service always. Sana si partner ko Leon Elorde Castro Jr. sa Oskahed na Binmalay Oska President Daluyag na Pangasinan. Good morning, partner! Good morning, partner. Tasaray undurungul ta at sain agaw lamat na Martes tan medyo makayumuyam kasantos maabig at sikara namin. Yes, partner, antis tanong nga po at ito ko pa'y
dayo sa may apunan Che. Kaba po ba si Ferdinand Soriano Ducot, may representa na Binmalay, Pangasinan, Pilipinas. Biyetaw talaga sa may titulo to partner ang taman. On partner, Mr. Kasi may organisasyon dati sa Kriya Pili, may presentay Binmalay o dito Pilipinas mo ito ang mga pagkasyon. At siyempre courtesy call karuman si Mayor at very supportive si Mayor dauntan iran blessing labot. Dayo at saray taga Binmalay partner lola sa proud lola to si Madam Che partner. Siyempre, ang tamla, siyempre, pararata dapat din nila yung moral support, dapat naraya na encourage sila lalo, gawin tayo, ang ganayaran tayo, panalo rapiano, na ipresentada, so, Binmalit, magiging proud naman, so, Binmalit, ang larong papoy natin nila, umugaw, bagitan na dangal, sa bali tayo, partner, Ajay. Yes, bantayan mo may suna, bitlay senior citizen di man partner, and the sisinit mo, tan nibagam liknaan mo partner. Partner, medyo manatuloy. So, saray 11 million senior ng tirong Pilipinas, napod, pinawagip na naman sa senior. Agalabat abitla so saray senior at saray sangkarakala na pornila po ng totoo dapat din pansin tararaya sa ikapunang gobyerno sa kari pundasyon pangbalat alingwanan na mo na Presidente Marcos siya wala mo sa ating ito yung untanat agara itanira na pansin sa saray senior citizen kaya namin tuloy pero agara pagkapanero yung kaming tunda ang daratan yung karapatan na saray kay ba tayo nalatiratan partner Ajay. Oy, tani antak kirami talagang isusulong muran na pangkabigan na senior citizen talagang ikukulyaut mulatan na partner yung sabi di manad Malacanang. On partner, katutang partner so sa kaya kagawin tayo dapat kumon pwede tanti pansin mo ito sa ratan niya nagagawa sa raya senior agraran na dan napansin na saray manuli balay manuli Pilipinas sa at ang kasama sa mga tayo pangkamunga na saray senior citizen na dapat at idandam repasin ta sikaray ka po nasatan so gobyerno tayo partner Ajay. Mapala relata da Binmalay tanatututukan mo walay nantaplan siya kat sa kaya bali kulabit laan 85 lang kapuni naawat ko kanto pero dita Binmalay katarya lamot so pay out partner. Sintinyal. 145 mo, 120 something 35 yung mga na ramay 80, 85, 90, 95 sa National Commission no Biyernes sa na July 30 partner Ajay. Pigara so amount awat nanda 10,000 partner Ajay ilalabang ko naman aramay mambirdi mo yarom aramay walay 100 years yung 500 years sa taon at na katinalagan ko natang partner Ajay. Oy, nalaga araman balot no 100,000 on plus 20,000 of the provincial government and 10,000 of the Binmalit na wala additional 5,000 malalapod bulsa ng Mayor Pete Merera partner. Ay, wala matsuk yan additional malapod si Mayor Na aman sarili itong pondo sa may impundok na batat para sa aray para aramay makarich sa 100,000 partner IJ. Okay, marakap iratan ya pamakaran na partner at sa nayarin na iter ya pamalikat kontalat aray senior lantis nga sa may babagam, di ba? At napagira na si kason yung kanilang pag-stay sa mundong ibabaw di ba? Nabibilang na lang. So kailangan talaga sila maarugat, mapansin. Partner. Partner Ajay, ang tamla, siyempre, talagang may zona, naman na natuloy na sa 11 million niya, senior tayo, tanggapong balot, so, naalala, abit na labat na Presidente Marcos, at sa aray pangkamungan na sa aray senior. Katulang bibari, sa aray babaklanti, ang kanyang tunta, yung laban sa atan, ang ganda nga naawat na aray senior citizen tayo,
intirong Pilipinas, partner Ajay. Di bali sa marakapad sa atan partner, ta may sulat, yan ang lapo at panamaglimo, paulad mad Malacanang, at interdala DSWD partner. So walay reply mat na Malacanang. Wala mo silang depansin na talabat. Siyempre, lapunan tamla, may issue dyan Pilipinas. Yan pura na issue labat. Yan makapa, naman, lapunan rata na issue. At panakalatan na ramay issue ya interest labat na pigpigaran totoo partner Ajay. Di bale, basta at least kukurang tan account tutunday mansisindol da saratan partner. Partner Ajay, na siyempre katutan sumandasyon tayo. Ya, dapat gawin tayo ya naawad na sa resinyo, sa sami kanupuganda, dyan society na sa bansa tayo, partner Ajay. Okay. So, partner, kumusta na da Binmalay? Partner Ajay mo, dyan Binmalay tayo, marakot mo. So tuloy-tuloy ng mayo, siya kalabyan, sabi miso, alas 9, at labi, na po na sinumpal tura may ordinansa. Kagawin to ya, gani karakol, kalabyan, waluran ordinansa, mapasumpal niya, ginawin na lang nila, na po na sila bay ng mayor, at amin, dyan gagawin tayo, dyan bali na Binmalay, at aka po sa amin, so may marakot iray, ang gagawin tayo, partner Ajay, unong at sa may patakaran uloy dapat agawan partner Ajay. Actually, wala man so interview mi karuman at nani nagunuyan at iparingal ta partner iplita tasakayan sara may susulong ya ordinansa dita na may pan-regulate na sa may piso net. At no saya pantungtungan balot may pangekal na sa fish pen and fish cages, fish trap ditan. Asum pala manaya partner, pigara la. Wala na da 90 to 85 to 90%. Yan ano tal natan ni tuto tala po da labayon mayor ya na Andres Railog la po nung mo pauran lara antamla Diyan Binmalay wala ra pasen ya barangay high tide na ba nadadala plarapan na Ajay? Ta likod sa tay pan draga na saray kailugan. Anta mira may creek kantura kanal pati saratan manaya linisan tababiga matintinuno so pan subside na danom pon laed ilog partner. Partner Ajay kato na gagawa na kanasugan na mayor tayo yung ang gaano pikabatan dalaya ang tadaya sa gastos na amin na pagkalapis malalapot sa riring bulsa ng Mayor Pednerera sa ratay everyday ay lalakanda pananganda arate mananggal na pismen niya agananala na pundo na munisipyo Palirache. Testigo ka karuman partner. Wala na in report ng wala Department of Agriculture may si Madam. In report to may accomplishment no pigaray babayaran kinutudbol sa to partner barbalag. Numan si Mayor tayo amin gagawin to nung tatuya medyo mabayag so panag ala tayo sa munisipyo, siyempre ang tamudala ng proseso, nagtulapay na dinili sa project to, gagawin to sariling kwarta tula susaran to pa na natin. Second to alagaran mo niyan, tipang sumpalan tiyo. Raratan, so may nanangning mo na pupursig ito, may agresibo lanti, agresibo matapat. Singa saya paninilbi ang agresibo at matapat. Ay programa tapat na, duga-duga. Dasay kiwas kurang na mayor no sa pantutungtungan at panagsirbi dita na da balay na Binmalay partner. Kasi ang tamat sa nanarumel tayo, ang ganuntan lang amayamay, si tutupak dayan, turatan, ang tulapapansinan sa importante, trabaho muna bago sarili. Ang tama, observan ko na ba't may, dinangal ko may zona na hindi ang presidente no, sa kulang na ba tayong bagatot, bayan muna bago sarili. Ang ganing bagatot at balot, hindi ako pangulo ng aking pamilya, kwantura. Hindi ako pangulo ng aking mga kamag-anak, kwanto partner. Kanyan na medyo malagay mo at iray standing ovation mo partner. Nasyupay ng kasalanan, so gabay ito ni baga, imbestigaan partner.
Pero dapat sana walang whitewash yan, partner RJ. Kaya kung anong tunay, dapat siya magaganap. Hindi yung baka mamaya may whitewash yan. Yan ang pinakamahirap, partner RJ. Okay ba sa iyo, partner, na iparinig natin yung interview kay Mayor kahapon? Tuman ba? Hello, partner. Okay ba sa iyo, partner? I-film ni partner may may Interview. may interview kay Mayor. Bibigyan ng oras siya na. So, nanay, tawag ka laban ng pataner tila, partner RJ. Okay, partner. Tani, wala rin asikaso mo tanay. Okay. Thank you, partner. Paringal tayo sa may impituya with kinan Mayor Pet Merera Karuman. Nilirad sakay makanakanan ordinansa isak lang ditanad sangguniang bayan. Ayat sa may regulate mat na say piso net say balay na binmalay taya at para proteksyon nasaray walad kalangwaran tan syempre at wala ra susara may gawon data niya kurang kudang tapiano bali-bali so amay implementasyon nasayan kanunutan ya ordinansa ya ipasadtan regarding saray piso net. Okay, alaga na pong kudyaya. Para sa ganun may parinig natin yung pakikipagpanayam ng ilang mga mamahayag kay Mayor Pet Merera sa usaping yan. Produktong petroleum at si Babagatuya nanitan. Okay, magano at hanapan ko. Ito na yon. Okay. Actually, meron silang mga tinatalaga na mag-secure sa lahat ng mga pumapasok at lumalabas. Sa dahilan, yan ang as per instruction to my advisory memorandum na dapat maging mahigpit sila dahil hindi natin alam ang mga pumapasok at lumalabas. Lalo-lalo na yung mga kaya the urgent meeting that was called this morning tungkol doon sa mga tinatawag na natin na yung mga pangyayari tungkol sa mga bomb threat na yan. Alam po natin na nakakaroon ng bomb threat sa Rosales yata at saka sa ibang bayan. No? So, yun nga. So, I call them the attention na to be alert at the same time na do not take for granted yung mga ganitong bagay. Kasi kung sinabi ko sa kanila, as you all know na yung mga nangyayari sa Tacloban City, I just give you an advisory memorandum last March prior to what happened to Tacloban, sabi ko sa kanila. Kaya pag-ingatan tayo. Tapos, andun si Hepe, sabi ko sa kanila, ay ito, mag-expect kasi si Hepe kung anong gagawin. So, nagkaroon sila ng mga pag-uusap kung anong mga dapat nilang gawin at nandyan ang kapulisan at mayroon naman sila sariling JC para sila ay mag-usap-usap kung in case mayroon mga problema sa bawat school, no? So, yun ang napag-usapan. Then, napag-usapan din tungkol sa kanilang mga problema sa kuryente, yung pagbabayad nila at pinatawag natin ang mismong district supervisor ng Simpelco at of course ang ating pamana at saka biwad tungkol sa naman sa tubig. May saya concern na saya at saya safetyness. Nasaray ugugaw da saya loob na eskwelaan. Kaya nasiguro ligtas yung ating mga anak, yung ating pong mga estudyante at eskwela habang sila ay nasa loob ng paaralan. Ano pang kumay about sa may piso net. Okay.
Ito na yun, yung about sa ordinansa na planong ipasa dyan sa pag-re-regulate ng PisoNet. Ito yun. PisoNet. Dito po sa Bayan ng Binmali, kumusta naman po ang sitwasyon ng PisoNet? Well, tama ka din ulit, ano? Okay, tama yung pagbabaw, depende sa naghahawak. Pero the question is, kung sakaling ang mga PisoNet ay nagbibigay ng mismong earnings ng isang bayan, bakit mo kailangan na pinagbabawal? Ang una mong gawin na lang is magkaroon ka ng regulations among these nets. Ano yung mga regulation na dapat natin unahin? Unang-una, alam natin na kung nakikita mo kung bakit ang mga ating mga kabataan ngayon ay mapusok sa lahat ng bagay na sa dahilan sa kaalaman sa net na kung minsan nga meron tayong tinatawag na bore. Yung bore na yan ay parang isang babantayan na ikaw i-encourage na magiging masama na tao. So, ibig sabihin yan, gumawa ka ng isang ordinance tulad ng aking ordinance na ginawa ngayon na mismo ay nakapasa dito, no? Kung titignan nyo, ito nga yung an ordinance regulating the operations of PisoNet, establishment, internet cafes, computer rental shops, gaming centers, computer gaming establishment, and other public internet access facilities within the municipality of Binmali, Pangasinan. Establishing child protection, internet safety, business regulatory, building safety, CCTV customer, registration and operational standards, providing for licensing, inspection, compliance, administrative sanctions, implementing mechanism, and for other purposes. Kung titignan natin ito, there are more than section of this ordinance up to section 97 until the effectivity of this ordinance. What is the purpose of this ordinance? Siyempre, kailangan natin na maprotektahan ang mga kabataan. Nakikita natin na kung ano na nangyayari sa ating paligid, lalo-lalo itong mga kabataan ito na napapanood nila sa internet. Hindi naman pa pwedeng tanggalin yung mga internet niyan unless otherwise, na naipasa natin ang mismong ordinance at nag-violate sila, doon natin sila magkakaroon ng pagtatanggal. Pero for the meantime, alam natin na yan ay isang uri rin na nakapagbibigay ng isang mismong hanap buhay, nagbibigay ng mga taong pangangailangan ng tulong tulad ng kanilang pamumuhay na magkaroon ng silang hanap buhay, yan ay dahil dyan. Hindi lang basta-basta ng pagtatanggal yan. Ang gawin na lang natin, magkaroon tayo ng regulation. Magbigyan natin ng penalty kung mayroong mga nagagawang hindi kaya doon sa ating ordinansa. Kaya yun na nga, ginawa na natin yan, pinag-aralan maigi para may proteksyon ang mga mismong ating mga kabataan. Kasi diyan nakikita at nandadala sila sa mga uring napapanood nila sa internet. Kaya ginawa ko yan para i-regulate lahat. Kung papasahin nyo yan, napakagandang ordinansa yan dahil malaking tulong yan sa mga kabataan, lalo na sa magulang at lalo na sa eskwelahan. So, paano po masisiguro ng munisipyo ang kaligtasan at proteksyon ng mga bata at nabilidad na gumagamit o nagpupunta sa internet? Siyempre, nakikita niyan natin, kung makikita nyo dyan, mababasa niyan, mayroon dyan kailangan ng bawat internet cafe o kaya mga PisoNet na yan, ay magkakaroon sila ng CCTV. At yung CCTV na yan, kung mayroon mga inspection na yan, dyan titignan kung talaga mismo ay yung mga bata ay ang pinapanood nila ay yung mismong pangangailangan nila o di kaya pag-research nila sa mga assignments nila sa school. Kung mali at nakita natin doon sa kanilang mismo, kasi magkakaroon tayo ng kumbaga actual inspection yan eh. Hindi naman sasabihin, bukas mag-inspection. No. Kailangan random yan. Kung kailangan, hindi sinasabi. Basta mag-surprise lang tayo, mag-inspection yan. Ayan ang mga titignan natin, yung CCTV, may logbook, kung yung bang manunod na bata ay maglalaro o di kaya
magre-research ay mayroong kaukulang guardians na nandyan, na kasama niya, yan ang mga hanapin na maraming nilagay natin dyan para i-protect to the children na nag-aaroon ng mga internet na yan. Otherwise, and then may limitation din sa mga edad ng mga bata na pupunta dyan sa internet na yan. Okay, yun po naman ang paliwanag po dyan ni Mayor Pet Merera sa ordinansa na yan na i-regulate yung mga PisoNet dyan sa bayan ng Binmalay, kasi ang iniisip din yung proteksyon. Nasaray wala da kalangwaran, at the same time magnat nasubulan iray mananap bilay dasatan niya aspeto. Kaya marakuptan tawalamot, so proper monitoring, walay CCTV, no, walay mambiolate, and then that's the time. Yaratan at nayarin ipatapot, patundaan sa operasyon na sa tay PisoNet. Mangkalaw kayo, ordinansatan, trabaho na legislative tan, kuwanyo. Ang kagandahan po dyan sa Binmalay, nagtutulungan ngayon ang legislative at ang executive. Kaya kung ano man ang may tulong ni Mayor para sa legislative, wala naman yan na may parang separation of power, pero siyempre tinutulungan lang niya. Yung legislative, di ba ganon, partner? Yung mga yan itulong na lang ni Mayor para magkaroon ng mga magagandang panuntunan dyan sa bayan ng Binmalay. Kaya mga ordinansa na yan dinadraft at ipinapasa din yan sa legislative dahil sila yung may say dyan na magpasa ng mga ordinansa at mga resolusyon. Di ba, partner? Ganon yun. O partner, kasi ang gusto ni Mayor para may rason palagi o kung may ebidensya ka, kung may mga laws na dapat i-impose mo ay meron ka ng pagbabasihan tulad ng mga ordinansa, mga ganyan. Kaya ang ginagawa ng Mayor, lahat ginagawa ng ordinansa para ito'y ating na-implement sa ating mga kababayan. Kasi minsan nalilimutan na natin, basta tayo lang pumapasok, wala pa naman tayong resolution, wala tayong ordinansa. How could we impose such laws and rules without an ordinance? Kaya gusto ni Mayor lahat, i-prepare niya kasi alam mo naman, ang buhay, sabi niya, hindi natin alam ang buhay natin. Kaya mamaya, sabi niya, nagpataas siya. Di may naiwas siyang legacy na yung susunod na Mayor, wala nang problema dahil lahat ng ordinansa ay nabigyan na ng isang resolution o approved by the sangguniang bayan natin. Kasi baka mamaya may magsabi naman na trabaho yan ng legislative, hindi trabaho yan ng executive. Ang kagandahan nga, tulad ng sinabi ko, sila'y nagtutulungan, di ba? Tinutulungan lang yung legislative para sa ganitong mga makabuluhang ordinansa. Di ba ganon, partner? Oo, gano'n na partner. Kaya yun lang ang gagawin natin, partner, na palagi na makinig sa ating stasyon dahil sa susunod na mga araw, pag-approve na lahat yan, ay papadating natin sa ating mga kababayan dahil ito yung programa natin na naririnig ng ating mga kababayan para sila marinig nila ang mga transparency o mga bagong balita o mga sariwang balita sa bayan ng Binmalay, partner LJ. Okay, parang wala na tayong oras, partner. Okay, partner. Salamat sa iyo at sa binabati ko lahat ng mga empleyado na lahat ng ating munisipyo, lahat ng mga public servant dito dahil nakikita natin ang kanilang sumusunod sa ating mga patakaran ng ating buting mayor at nakikita nila yung kabutihan na ginagawa natin buting mayor at napapansin na ang bayan ng Binmalay ngayon at nagiging top sa lahat ng mga kwan ng ating gobyerno, sa panguligta ng income, sa mga kalinisan, sa tahimikan, lahat ng aspeto ay nakikita na ngayon ang bayan ng Binmalay. Siguro in the near future magiging isang Binmalay ay magiging masenso at magiging top of the line na yan siguro ang ating bayan ng Binmalay at ito'y ating nagagawa dahil lang sa
ang ating buting leader ay marunong sa lahat ng patakaran at bayan. At ang sabi niya, bayan muna bago sarili, sana all, walang masahol. Ang iyong lingkod, Leon Castro Jr., Oscar President ng Pangasinan, at Binmalay nagsasabing, Masantos dan mahabig. Yakaposes kinamin na posawat. Matutuyo tayo another episode na PAM Binmalay. Paano na, Jay? Okay, thank you. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Kapulay malaom may oras, si Despeto Technical, si Engineer Nixon Dakal. Kaya balit sa makter and amigo, RJ Jimenez at your service always. Dasaya na programan PEM, paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Talara na nun sublay programan SBM saraya balitan na matwa ng kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakanin. Kalabat da DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkulis,